Yo mga kaputs, pag-usapan natin kung totoo nga ba ang flat earth. Pero bago yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell button para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ito ang isa sa aking mga teorya kung bakit ko nasabi na flat ang earth. Ang dating presidente na si Richard Nixon ay tumawag kay Commander Neil Armstrong habang ito ay nasa buwan. Posible kaya ito? Tingin ko hindi. Panoorin niyo ang video na ito. And for people all over the world, I am sure that they too join with Americans in recognizing what an immense feat this is. Bakit sa buwan may signal, pero sa kabundukan ay wala? Parang may mali. May isang pasaherong babae na nakasakay sa eroplano. At ito ay nagdadalang tao. Siya ay papunta sa Los Angeles. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe, ay biglang nag-water break ito. At kailangan nilang mag-emergency landing. Malapit na sila sa destinasyon, ay biglang lumiko ang eroplano papuntang Alaska. Di ba parang may mali? Kung titignan mo sa world map, ang Alaska ay napakalayo sa Los Angeles. Pero kung gagawin mong flat ang mapa, ay mas malapit ang Alaska galing Taiwan to LA. Panoorin nyo ang video na ito. Mother was denied entry into the U.S., the baby could still have the right to remain in the country if she was born within a 12-mile radius of the United States. Lahat ng world leaders, alam nila ito. Hindi nila ito sinasabi, pero kung titignan mo ang logo ng United Nations, di ba flat? Seryosong bagay ito dati, pero ginawa nilang katatawanan. May isang grupo nang nag-experiment ng rocket launching papuntang space. Nilagyan ito ng camera. Panoorin nyo ang video. Mga kaputs, ito ang pruweba na walang kahit sino man makakalabas sa mundong ito. Disclaimer, ito ay teorya lamang po base sa mga nababasa ko. If you have any suggestions, comment down below and subscribe.